Hello, what's up guys? Sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon dito sa poblasyon na Singgan. Yun, magkakalbo po tayo dito ng mga aso nila. Yun o, mga matatanda po sila. Alright. Tara, let's go. Sama natin sila. Yun mga guys. Kunin mo na. Yan, dami nilang aso guys. Yun o, dami o. Ay, ang init pa naman. Opo, kailangan po talaga nilang i-shave down. Opo. Alright. Hello mga fur babies. Ala, may skin disease na isa. Hi. Kakagatin bebing ha. Alright. Dito sa amin, dinala ko yan. Nagkakita na bergarong kanta nga papel-papel. Hindi niya mo. Ang dami arte. Sige ma'am, walang problema po sa amin yan. Hello bebeng. Hi. Ayan, Alright, tapos na po siya. Yan o, si Lola oh. Lola. Alright. Lucky. Opo. Yan, kinis na ng mukha niya. Yun nga po, yung second dog na po tayo guys. Pangalan nito si Prince. 8 years old din. Yun o, puro pala Lola. 8 years old na rin po ito guys. Lolo na po ito. Kay Prince, huwag matapang Prince. Halip dito bebeng. Halip dito. Harap. Harap dito bebeng. Prince. Before and after. Prince oh. O, tingnan nyo si Prince. Alright, tapos na po ang aming pangalawang aso. Po, pataas yung kamay, yung ulo niya. Yun na po. Tapos na po. Punta na kami sa ikatlong aso. Alright. You know, what's up guys? You know, salamat po dito kay ma'am na Mami Mering. pinakain kami at pinatuloy kami dito sa loob ng bahay nila. Guys, hindi ako mahilig sa gulay pero grabe. Tingnan nyo. Pero ako, Torres. Pangalawang sandok na namin to ni Bon, oh. Yun oh. No, pataob na ulit yung isang isang kanin, no? Pangalawa na po namin yan. Ito, sarap, sobrang sarap. Alam nyo po kung sino nagluto nito? Ayun, si Nanay. Kaway kayo, Nanay. Anong pangalan ni Nanay? Si Nanay Mering. Ayun na po. Mrs. Corpus. Yun, si Mrs. Corpus po. Ito po. Kaya, ito po ang salarin kung bakit nasira yung diet ko. Ang sarap na luluto ni Nanay, promise. Mas masarap pa sa, Giris, Hindi ko na sasabihin yung pangalan ng sikat na kainan na yon. Talong-talo ni Nanay, yung sarap. Masarap yan. Yan. Nay, ilan taon na kayo, Nay? Dahil hindi. 87. Oh, 87 pa, pero ang lakas pa ng Nanay. Masarap pa magluto. Hindi ako na ganito. Opo, na po si Nanay. Kasi na po, nadulas. Halos Naoperan kalahati po. na ng bakal. Yun, natumba si Nanay. Kaya po sila, shoutout sa iyo, Nanay. Napakasarap po yung luto nyo, Nanay. Sana maturuan nyo ako ng ganitong sarap. You know? Panayan eh. Yan no? Tay, sa sunod, pag magluto kayo, sabihin nyo sa akin, bablog natin. Kaya patikim natin sa mga kababayan natin para makilala po si Nanay. Kasi, hindi, walang namamalingkinan pa. Pinabibili ko lang dyan Opo. sa mga. Kaya, Yun no? tinuong namamalingkinan. Sarap talaga. Ito yung mga alagang aso nila, kaya pala tataba yung mga aso nila, yun no? Kasama po nila yung aso nila sa loob ng bahay. Ayun no? Ayan, yung susunod namin gugupitan sa ito. Lagot. Busog na busog ba? Sarap. Ayan si Madam din. Hello Madam. Kaway po Ma'am. Maraming salamat po. Pinatuloy nyo kami dito sa inyong bahay. Thank you din. Ayan po na parehas po sila na magaling magluto ni Nanay. Ayan. Yun. Idol. Sabi, tinan yung chop suey oh. Nagulat kami, akala ko binili lang sa labas, pero grabe, panalo. Yun kung gusto nyong magpaturo kay Nanay, patayo ng business na ganito ng restaurant. Ay, Diyos ko. Sa dami-dami ng natikman ko na chop suey sa lahat ng mga mamahaling restaurant. Mukhang ito ata ng number 1 na ngayon. Sarap talaga, promise.
Wala pa halos sahog yan. Ayun oh, mga buto-buto lang. Malak-malak lang. Pero grabe, solid. Solid. Ang sarap talaga, wala akong masabi. Grabe. Yun oh. Oh, huling subo ko na to kasi loaded na yung tiyan ko. Ikaw, Bon? Loaded na ba? Yun oh, busog na ko. Ayan si nanay. Thank you, nanay. Si nanay. Wala, hindi masarap yan. Hindi. Ito. Oh, hindi. Partida daw, hindi pa daw kompleto. Paano kung kompleto na? Ay, nako, hindi na kami makakatayo dito sa amin na upuan. Baka... Yun. Ano nang pangalan yung bagyo? Bagyo beans. Opo, yun oh, kulang pa yung partida po, kulang pa to. Diyos ko, yung kulang ni nanay parang pang high class na naluto. Wala pa yung singkamas. Wala pa. Yun oh, shoutout kay nanay kasi nakatikim ako ng napakasarap na gulay. Yan oh, sa buong buhay ko ngayon lang ako nakatikim ng ganitong kasarap. Masarap naman luto ni nanay ko pero grabe to. Nanay Ilin, mas masarap pa magluto si nanay. Nanay Miring. Oh, yun oh, Miring Corpus po, taga dito sa Asingan, poblasyon. Oh, yun oh. Gusto nyong matikman yung luto ni nanay, pasyal lang kayo dito. Malapit lang sila sa Save More. Yun, ano Bon? Masarap, di ba? No, solid. Talagang solid. Hindi po ako nagbablog ng pagkain pero mapapablog talaga ako ng pagkain dito pag ganito kasasarap, you know. Salamat kay Nanay Miring. Thank you, Nanay. Ubusin ko na to, baka lumamig na. Thank you po. Alright guys, you know, ito po yung sinasabi nilang napakasarap na chapsoy dito sa Singal. Tingnan nyo, inuulam ko yung kanin. Dati pag kumakain ako ng chapsoy, pakunti-kunti lang kasi hindi ko nagugustuhan. Pero tingnan nyo yung ngayon. Yung kanin ang inuulam ko, you know, mas madami pa yung chapsoy, so sobrang sarap. Kanin. Siguro pag natikpan nila yung Sarap. pagbet na bunga ng malunggay. May ano siya, may laso siyang ano. Sulong-sulong bunga. Nay, ano yung ginawa niyo ito? Parang may parang matamis na. magic. Masukal yan. Yun! Masukal tapos Grabe. harina. Yun na, nahuli ko na yung sekreto ni nanay. Kunti na lang. Kunting subo na lang, mahuli na natin yung sekreto ni nanay. Yun na, hello guys. Yun na, dito na tayo sa pangatlong aso natin. Ayun o. Ngayon lang po ako makakapaggupit ng 13 years old dog. Kasi halos hindi na po umaabot sa ganyang edad ang mga asong Shih Tzu po. Ayun po. Imagine nyo po. Hawak ko po yung pinakamatanda na Shih Tzu na nagupitan ko. Yun o. Pinakamatandang nagupitan ko po 9 to 10 lang. Ngayon lang ako po nakahawak ng 13 years old na Shih Tzu. Yan o. Ang galing. Nabuhay siya ng matagal. Galing po niya. Galing. Saan sa group na yan nang galing? Ha? O yun o. Buti pala siya. Amo niyan taga-Bangkok. Kung saan na daw nakarating sa na abroad. Sa amin. Ayun, anong pangalan po niya? Si Juke. Juke. D-U-K-E. Yan si Juke. Oh, Matanda na yan. Kaya matanda ganyan na pala si Juke. hindi na Yun makalakad. ako nga, lalaki po siya. Lalaki. Yun. Alright, tara, tirahin na natin si Lolo Juke. Ayan. Super lolo. Over Lolo. Tara, gupit tayo ng 13 years old. Iba-ibang klase. Alright guys, umpisa na natin gupitan yung pinakamatandang Shih Tzu na nahawakan ko. Ayun, 13 years old, imagine nyo. So, ito yung mga kauna-unahang Shih Tzu. Standard type. Ayun, may tinamaan ako po. Takot. Yung halos hindi na po siya nakakalakad, paika-ika na po siya. So, umatet po siya. Pakita mo ba kung gaano siya? Video lang. Yun. Yun po. Hindi po nila napapagrom kasi minsan hindi po sila tinatanggap sa vet clinic kasi kung ano-ano pa daw hinahanap. Ay, ayun, salamat kay Ma'am, anong pangalan yung nagkasama namin? Chloe. Yun, salamat sa iyo Ma'am Chloe at ni-refer mo ko dito. Ayun, at may mag-groom na sa mga matatandang aso na to. Imagine nyo,
13 years old. Tingnan nyo, may mga warts na, may mga ano na, bukol na. Kaya dahan-dahanin natin, baka tamaan po natin. Kasi first time ko talagang mag-groom ng ganito matandang aso. Yun guys. Shoutout sa lahat po ng dog owner na umaabot ng ganitong edad. Kanilang mga alagang aso. Ibig sabihin talaga malupit ang pag-aalaga nila dito. Talagang tinuring na pamilya to. Kaya umabot ng 13 years old po ang buhay ni Joke. Yun o. Poging-pogi pa rin kahit na ano. Joke, matanda na. Siya kung pinakamatandang pinalagaan ulit, hindi pa si Juan, yung brown yung 16. Guys, game 15. 16 years old. Ngayon guys, maingat po tayo sa pag-groom sa asong to kasi napakatanda na po niya. Siya po ay 13 years old na po guys. Yan po. Kaya dahan-dahan po natin. Dahan-dahan. Kailangan lagyan natin siya ng ano. Talagang maingat. Kasi may mga laman-laman na po siya na tumutubo sa kanyang katawan. Kaya hindi na siya binibigla. Guys, pag nag-groom pa kayo ng ganitong pag nag-groom po kayo ng ganitong maedad na po, dahan-dahan nyo na po yung paghawi nyo po ng razor nyo kasi tatamaan po yung mga ibang may mga bukol-bukol dito. Nagkakaroon na kasi sila ng mga warts na parang ganitong mga bukol-bukol. Pakita mo nga bon. Yan guys oh. Kita ba bon? Yan oh. Ito po. Pag tinamaan kasi ng razor yan, ito dito bon. Yan, pag tinamaan kasi ng razor yan, masusugat po sila. Dudugo. May mga naman. Kaya guys, dahan-dahan lang po ang pag-groom ng mga matatandang aso. Para hindi nyo po sila masugatan. Doon, gamit din po kayo ng wet wipes para sa mata nila. Pagtanggal po ng muta. Ganito po, pagtanggal ng muta. Yan. Dahan-dahan din po para hindi po masugat yung alaga nating aso. Saka sana daily nyo ginagawa to guys. Ayun lalaki guys, daily po sana ang paggawa nyo nito. Para hindi po sila ma-irritate, hindi po sila ma-infection. Kasi dumi to pag nanatili to sa mata nila, nagkakaroon po ng infection. Yun yung nagko-cause ng pagkabulag nila. Kaya please lang po guys. Linisan nyo po, tingnan nyo po. Tingnan po yung difference ng kanina, yung punong-puno na muta sa ngayon. Di ba? Ang ganda-ganda niya. Kaya kung gusto nyo pong laging maganda yung aso nyo po, linisan nyo po madalas guys. Mura lang po yung mga wipes. Ang bibiling yung wipe sana yung non-alcohol para hindi po mahapdi sa mukha nila guys, yung mata nila. Kasi pinupunas po natin kasi ito sa mata nila, ganyan tingnan natin kung kadalasan po ng mga guys, baby wipes na na masakit sa mata, yung mga scented, yung may mga amoy. Kunin nyo yung mga unscent para hindi po siya mahapdi sa mata guys. Ito guys, gamitan natin siya ng magaan na razor para malinisan natin mabuti yung mukha ni Lolo Duke. Ang lolo na po kasi siya guys, kaya konting ingat talaga. Nasanay na rito mga aso dito. Opo. Yan po. Tandaan nyo guys pag mag-groom kayo ng sariling aso nyo, dahan-dahan lang po. Hindi po nakukuha sa madalian po ito. Saka pag umayaw po yung aso, parang ganyan, umaayaw siya, ilipat nyo kung saan niya gusto. Huwag nyo ipipilit po yung kung ayaw po, o yung ipipilit kung ayaw niya kasi magagalit po talaga ang aso. Kung ayaw niya sa portion na ito, lipat nyo lang hanggang sa magustuhan niya yung paggugupit nyo sa kanya. Kasi pag pinipilit nyo po, mas lalo po siyang maaasar, mas lalo po siyang magagalit. Kaya lang po, paggugupit kasi ng aso talagang po yan, maingat saka tiyaga. Yan ang number 1, dapat matyaga po kayo kasi ang aso may inipin po yan.
Huwag nyo silang minamadali. Kasi pag minadali nyo guys, talaga madidisgrasya nyo po yung aso. Hindi naman kailangan minamadali yan eh. Kasi importante magawa nyo ng maayos yung trabaho nyo guys. Yan o. Talagang mag-i-insert talaga tayo ng ano dito, pagmamahal sa aso. Kung hindi rin talaga kayo mahilig sa aso, talagang Diyos ko. Yun, mahirapan po kayo maging groomer. Kung gusto nyo pumasok being groomer, dapat mapagmahal po kayo sa aso. Kasi pag wala kayong pagmamahal sa aso, paininipin po kayo. Yun, kaya yung mga groomer dyan na hindi dog lover, yan yung sigurado yung mga nananakit. Ganun. Hindi ko naman nilalahat pero kadalasan po ganun siguro. Kasi wala silang aso eh. Hindi nila alam yung pakiramdam ng aso eh. Hindi tulad namin na mga dog lover kami, dog owners din, and then the same time dog breeder din po kami. Kaya halos alam na po namin yung bawat kilos ng aso. Kung naiinis sila, naiinitan sila, ganun, alam na alam po namin yan. Kahit yung baka yung pag-iyak nila, alam na po namin yan kung may sakit sila eh. Sa hirap talaga maging groomer po guys. Kung hindi po nyo kabisado yung aso nyo guys, parang awan nyo na, pagupit nyo na lang po sa professional na groomer. Huwag nyo na pong susubukan na gupitan yung aso nyo guys. Kasi baka masugat nyo pa. Kung nasugat nyo, Diyos ko, mas malaking gastos nyo. Yung 500 na ibabayad nyo sa amin, baka hindi lang pag nadisgrasya nyo yung aso nyo. Yan, konting ingat lang po. Yan. Yun, lalo na ito, matanda na kasi siya eh. Mga na to, malambot na yung buto niya. Mainipin na to guys, kaya konting ingat po Ano, talagang kukunin nyo talaga muna yung loob ng aso bago nyo yung gupitan guys. Bawasan natin yung dito, medyo makapal. Alright, ilang buwan tapusin ko lang to buwan. Guys, ito yung pinaka mahirap na linisan sa part ng sa katawan ng aso guys, yung muka. Yung pinaka mahirap na part ng pagiging groomer po namin, kasi nandito yung mga masiselan tulad ng mata, ilong, yun. Kaya dobling ingat talaga. Talaga mag-i-insert talaga tayo dito ng Pabuti, hindi kayo nakakagat pag nakakagat din po kami na nagbubukit kayo. Opo, meron din talagang chance na nakakagat po kami. Yan, lalo na yung mga matatapang na aso na yung mga takot na awakan ng kamo, ganun. Yun guys, isa sa mga payo ko po kung gusto nyong bumait yung aso nyo. Alam na nila siguro na Opo. talagang kuwan. Opo, ante. Gusto nyong bumait yung aso nyo guys, yun, bigyan nyo lang kasi, mag-insert lang kayo ng oras sa kanila. Bigyan nyo sila ng oras. Kasi ang aso talaga na pag walang oras. Anong kuwan? Ay? Tuturo ka ng aso. Opo, nagbibigay din po ako ng tips, lalo na ngayon at nagbablog na po kami. Opo, nagbibigay-bigay na kami ng tips kung paano mag-alaga ng aso. Yan guys. Diba guys, tingnan nyo yung tsura niya kanina saka ngayon. Diba? Oo, diba? Linis niya. Hindi na siya mukhang lolo. Napunasan natin yung mukha niya. Yun, tingnan natin kung lolong-lolo ka pa rin. Diba? Hindi siya mukhang lolo. Sino nagsabing 13 years old na to? Layo mo ng konti yung camera. Yan, 13 years old na po yan. Diba? Yun, paglinis din ng tainga guys, ganito. Gamit lang kayo ng baby wipes guys, kasi pag cotton buds po yung gamit nyo, at lumikot yung aso, ngayon nako, makatamaan nyo yung tamaan nyo yung tainga nila. Gamit lang po kayo ng razor pag may mga excess na buhok. Ganun. Oops. Ilang percent yan 7 amo. 7 na boy. Malapit na. Yan, linisan nyo lang po ito guys. Yan.
Kunting ingat lang po sa paglinis sa tenga kasi ganyan may naiirita po yung aso. Ayun, pag malinis na po, wala nang masyadong buhok. Yan, punasan nyo lang po ng baby wipes. Yun ang mga weight wipes ang tawag dito. Yan. Yun yung kung uubusin tong yung buhok dito. Magtira po kayo kasi yan po yung protection po nila Para hindi po pumasok po yung mga kuto, lisa, dumi. Parang yun ang purpose po nung bakit may mga buhok sa tenga, may buhok sa ilong. Yun, huwag nyo pong uubusin yan guys. Hindi tulad ng iba, talagang kinakalbo nila yan. Pumapasok yung mga air mites. Yan, ganyan lang. Ninisan nyo lang po ng bahagya. Dito. Yan. Yan. Yan guys. Yun, parang yung ilong ng tao, dapat hindi binubunot po yun. Kasi yun yung parang filter po yun, gamit ng buhok sa ilong, ganun. Filter po yun para pag may nasinghot ka na alikabok, ganun, hindi basta-basta na pumapasok. Napipilter ng buhok yan. Parang ganito din po yan. Huwag nyo ubusin po yung buhok yan. Dapat magtira po kayo para hindi pumapasok yung dumi. O yun guys, okay na. Yan na muna for today. Yun, tapos na po si Doc. Yun pangatlong aso po. Isa po siyang 13 years old Shih Tzu. Ayun kung saan bansa na daw siya Tingnan nyo ang ngiting-ngiti si Doc. Doc! Yan, masaya si Doc. Bun, ba't tumakbo? Huwag kang kampante boy. Baka bigla siyang fragile na yan. Malupropok na yung buto-buto niyan. Alright, salamat po. Going to na kami, pang-apat na aso. Yun guys. Huling aso po. Puro matatanda po yung aso po nila dito, yung madam. Huling aso na po ito guys. Yan, medyo may diferensya sa skin issue. Yan, may skin problem po siya. Napapakain po kasi nila ng chicken. Ayun, nasabi ko na po na huwag nilang pakainin ng chicken para hindi magka-skin disease, skin allergy. Ayan po, first time lang po daw ito. Ma'am, ilang taon na po ito? Alin? 5. Ito medyo bata, 5. Pa yan. Alright. Anak yan ng unang Yun inom muna kami ng tubig at sobrang init ng panahon para hindi tayo ma-dehydrate. Okay guys, let's go. Sobrang kasi. Alright, tapos na po ang ating pang-apat na aso. Yun dito tayo medyo masilaw daw ng. Yan, tapos na po. Alright. Yan, puro 5 years old to guys. Yun guys, maraming salamat po. Please like and follow po yung aming video. Bye bye.